Po. Ano? Shit. Gumagan. May sayo pa si Jam. Gumagan. Yun yung pusa sa tawag na. I hate you pa siya. I hate you. Gumagano. Gaga, ikaw kaya yun. Thriller. Thriller. Pusa. Sasayaw mo. Jam! Ayun na sila Michelin. Ina. Ayun, nag-entrance na yung Michelin. Lagay mo lang dyan. Dyan. Dito. Tama na ba siya? Paano ba? Basta sa'yo Gayahin pa natin. Gayahin natin. Ay, tumutur. Joke lang. Ginagano ko sa camera. Yung gumagano. Uy! Hintay. Paano sayaw nung 80s? Yung magagalagan. Uy, Ate. Maganda yung mic pa lang. Ayun ba? Hindi, meron na natutunan yung gumagano.